And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Umiwas na ako nang makita kong masaya na siya sa iba. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid mong tagapakinig. Nagtatrabaho ako habang nakikinig sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Jay. I'm currently working as an IT photographer here in Dubai. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang lahat nung nasa first year college ako. Puro eskwela ang inaatupag ko. Kapag weekend, barkada at basketball. Kaya lang, nag-ibang lahat. Nang makita ko ang isang babaeng magpapabago ng lahat. Nakita ko siya sa sari-sari store nila. Itago natin siya sa pangalang M. Dayo siya sa amin. Hindi ko talaga siya kilala. So every time na siya ang bantay sa sari-sari store nila, bumibili ako ng candy o kung ano mang pwedeng bilhin para makapagpapansin sa kanya. Type ko talaga siya eh. Tapos nalaman ko na kilala pala siya ng friend ko na nakatira sa opposite block ng bahay nila. Kaya yun, tinanong ko sa friend ko kung anong pangalan nung natitipuhan ko. Sabay pabiro kong hirit na pakisabi, niligawan ko siya. Abay, oo raw. Pwede raw akong manligaw. Sabi, dun sa friend ko kaya tungtuwa ko nun. So natawid yung mensahe ko kay M. At hindi nagtagal, nakuha ko ang number niya. Nagpaalam ako na talagang akit ako ng ligaw. Nagpakilala ako sa mother niya at sa mga kapatid niya. By the way, DJ Rocky, hindi naman sa pagmamayabang pero madaldal ako eh. Magaling ako makisama. Joker. Kaya lang, iba, pag pumupunta ako sa kanila, parang wala akong masabi. Wala akong maisip na joke. Para talaga akong ewan na nakatingin lang kay M. Iniisip ko na lang nun, babawi na lang ako sa mga dinadala ko. So, nagdadala ako ng mga bulaklak, pagkain. Pero hindi niya alam, yung dinadala kong rosas o bulaklak, napipitas ko lang naman sa kung saan. At yung mga dinadala kong pagkain, galing sa bahay namin, na hindi naman talaga akong bumili. Pero, iba yung tama ako talaga doon. Lumipas ang mga buwan, same routine.
Dumadalaw ako sa kanila ng merong bitbit na bulaklak. In particular, rose. Pero wala masyadong convo. Until December 24, that year, sabi ng kaibigan ko, malalaman ko raw kung sasagutin ako or babaste rin ako that day. Sabi ko sa sarili ko, aba, judgment day na to. Humilingin ako sa Diyos. Lord, sana makamit ko ang matamis ng oo. Magpapasko nun, busy ang lahat. Pero ako, nag-aantay sa text ni M. Past 11 p.m. na wala pa rin. Di ako mapakali. Grabe, nag-overthink ako. Sabi ko sa sarili ko noon, naku, baka busted na ako kasi boring ako pagkasama siya. Hanggang sa bigla na lang siyang nag-text, pwede na raw akong dumalaw sa kanila. Pumunta ako sa kanila. Usap ng konti. Tapos, nag-check ako ng oras sa cellphone kong 33:10 pa nun. Pagtingin ko, 11:58 na. Wala, 2 minuto na lang, di pa ako sinasagot. Hanggang sa nag-alas 12 na ng madaling araw. Pasko na. Nang biglang sabi ni M, Jay, oo, tayo na. Sa sobrang tuwa ko, niyakap ko siya ng mahigpit at hinalikan ko siya sa cheeks. Best gift na natanggap ko sa Pasko. Ang sagutin ako ng taong mahal ko. Ang saya-saya ko, DJ Rocky, sa wakas. Lumabas na rin ang pagka-joker ko. Hindi na ako masyadong nahihiya. Naging close na rin ako sa family niya. Naging super lambing namin sa bawat isa. Halos every night gusto ko siyang makita. Kaya yun, minsan ginagabi ako sa kanila. At every time na magpapaalam na ako pauwi, niyayakap ko siya at hinahalikan sa noo. Sabay sabing, "Good night, M. I love you so much." Hanggang kiss lang naman talaga sa lips at forehead yung kaya kong gawin siya kayakap. Nililimitahan ko yung sarili ko, DJ Rocky, kasi ganun ko siya nire-respeto at minamahal. Ewan ko ba kung bakit marami akong ginagawa para sa kanya. I just want her to be my last. Hindi ko ma-explain pero feeling ko talaga si M na ang bubuo ng buhay ko. Lumipas ang mga araw. Almost 8 months na kami. Feeling ko going strong yung relasyon namin. Pero lingid sa kaalaman ko, meron pa palang lalaking umaaligid sa kanya. Maapil, gwapo, at same age niya. Ako, 3 taon ang tanda sa kanya. So, nang malaman ko yun, sabi ko, paano ko kaya siya kakausapin tungkol dito? Wala naman siyang sinasabi sa akin. At higit sa lahat, wala naman akong dapat ikaselos dahil kami na. So one night, may disco sa probinsya namin sa Bicol. Nag-usap kami na hindi muna kami pupunta dahil palagi naman kaming magkasama tuwing merong event sa lugar namin. So binaon ko na sa limot yung nalaman kong umaaligid sa kanya. Tapos eto na nga. Nung napag-isip-isip ko last minute na manood ng disco kasama ng ibang kaibigan ko, pagdating ko dun, nandun din siya. Tanong ko sa sarili ko, ba't kaya siya nandito? Ayokong mag-isip ng iba. Kasi panigurado naman. Napilitan lang yun sumama sa mga kaibigan niya. So ayun, sabi ko, surprise ko na lang mamaya pag sweet ang sound. Para kiligan naman siya. Basta, so surprise ko siya. Kumbaga, isasayaw ko na lang siya. Ganon. Ang ganda na nung kanta. I'll Be by Edwin McCain. Hinanap ko siya kung saan siya nakaupo para isayaw. Excited na excited ako.
Tapos, paglingon kong ganyan sa kanya, hinawakan na ng isang lalaki yung kamay niya at nag-sweet dancing na. Ang lakas ng tibok ng dibdib ko at bigla na lang tumulo ang luha ko. At nung paupo na sila, tsaka ako lumapit. Sa sobrang selos ko, hinila ko siya papalapit sa akin. Sabi ko, happy ka ba? Masaya ka ba sa kanya? At nung naramdaman niya na parang hinigpitan ko ang pagkakahawak ko sa kanyang braso, inalis niya ito. Kaya binitiwan ko na rin siya. Pero ito yun, imbis na sumama siya sa akin, sumunod siya doon sa lalaking kasama niya nung gabing yun. Ang sakit, DJ Rocky. Hindi ko maaalis sa isipan ko kung bakit biglang ganun. Saan ako nagkulang? Ako yung boyfriend, di ba? Depressed na depressed ako noon. 1 linggo akong hindi lumabas ng bahay. Umiiyak lang ako sa loob ng bahay. Buti na lang ang bait ng ate ko noon at kinomfort niya ako. Sabi niya, Jay, kaya mo yan. Dami pa naman dyan. Kaya lang, kahit sabihin kong salamat at oo, kaya ko to, mahal ko pa rin siya. Pakiramdam ko nga, I'm begging for her love. Kaya hindi pa rin ako susuko. Sabi ko noon. Nag-message ako sa kanya. Sabi ko dadalawin ko siya. Nag-oo naman siya. Nag-meet kami. Sa bahay nila. Pero sa harap lang. So for the last time, tinanong ko siya kung meron pa siyang nararamdaman para sa akin. Ang sabi niya wala na raw. Ang sakit, parang tinutusok sa dibdib. Sabi ko, paano na tayo? Ano yung atin? Di siya umiimik. Hanggang sa tinanong ko na lang kung talaga bang mahal mo siya. At hindi pa rin siya umimik. Then for the last time bago ako magpaalam, hinatid ko si Em malapit sa gate nila. Niyakap ko siya uli at hinalikan sa kanyang labi. Ewan ko ba, parang pelikula. Nakasabay ng pagpatak ng mga luha ko ay ang pagpatak din ng ulan. So, naging opisyal na sila. Pakiramdam ko, niloko ako. Pakiramdam ko, pinaglaruan ako. Pakiramdam ko, dinurog ako. Umiwas na lang ako. Dahil alam ko ngang masaya na siya sa piling ng iba. Kilala ko yung guy personally. Kaya nung minsang magkasama kami sa isang event na kinakailangang makipag-socialize, I shook his hand at sinabi ko sa kanya na ingatan mo siya. Tumango naman siya and we parted ways. I decided to move on, to let her go kahit hindi ko kaya. Inalis ko lahat ng pwedeng pagmulan ng komunikasyon namin. I became addicted to alcoholic drinks. Gabi-gabi, umiinom ako ng alak. Hanggang sa na-drop out na rin ako sa college. Hindi nga ako makapag-focus sa pag-aaral eh. Imbes na pumasok ako sa paaralan, nasa boarding house lang ako. Minsan, tambay pa sa boarding house ng kaklase ko. Nagiinom. Then after a year, napag-isip-isip ko na ibalik sa ayos ang sarili ko. I tried to focus on improving my talent. Nag-aral akong kumanta, tumugtog ng gitara. Laro uli ng basketball with tropa. Hanggang sa unti-unti, nakakangiti na ako. At pakiramdam ko, okay na talaga ako. Then I enrolled in a different school.
Nag-iba rin ako ng kurso. Pinili kong mag-IT kasi in demand abroad. Nag-focus sa pag-aaral. Time passed by, graduate na sa kolehiyo. May sarili ng buhay. Nagkaroon ako ng iba't ibang relasyon at hindi na siya sumagi sa isip ko. Then year 2010, kinuha ko ng father ko to work abroad. While processing my papers, nakita ko siya. And she is pregnant. Nakuha ko uli yung number niya. We exchanged messages. And then I realized, DJ Rocky, na hindi pa pala ako totally nakaka-move on sa kanya. Gusto ko siyang makita at gusto ko siyang mayakap. But I know huli na ang lahat. Nakarating na ako abroad after 1 week na feel ko ang pagka-homesick, uminom ako at sa sobrang lasing ko naisipan ko siyang i-message. Sinabi kong mahal na mahal ko pa rin siya. And the next morning I got her reply saying, "Sorry Jay, pero hindi na pwede." After that, tumigil na ako. At kinailangan kong panindigan na I have to move on. Fast forward, I'm happily married. May 2 na akong anak. At balita ko, Em is a very loving wife. A very responsible mother sa kanyang mga anak. So, ayun. Nakita ko na may 3 na siyang anak. At masayang-masaya siya sa nabuo niyang pamilya. Siguro there is a time in our lives na magmamahal ka talaga ng todo. Na halos wala ka nang itira sa sarili mo. But the best thing to do is not to hold back. Ibigay mo ang pure love at huwag kang humingi ng kapalit. Hindi man kayo sa huli, at least you gave your best. At for sure naman, wala kang pagsisisihan sa huli. So, I'm finally letting go of the feelings I had for her. But not our memories. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jay. At ito, ang aking secret file.